Hello mga Oragon. Good morning. Magandang araw. Tanghali. O ano pa man. Gabi. Basta may maganda. Walang gwapo, may maganda. So, ayun na nga. Today, I'm going to show you, to teach you how to avoid the bad smell of your feet using makikita nyo mamaya, okay? Yeah. So, ito na nga mga Oragon ang ipapakita ko para maiwasan ang medyo masamang amoy ng inyong paa, katulad ng ginagawa ko dati kasi medyo may masamang amoy. Ito yon. Oh. Pakita natin pang thumbnail ito. Ayan. Oh. Siya. Ito nga yun. So, ang ginagawa ko, parang daily routine ko na to tuwing papasok sa trabaho ito, kukunin ko yung medyas ko. Ganito lang, mga Oragon. Pudpud nyo sa paa, ganyan. Oh. So, ayan. Tapos, mayroon pang tawas. Yan. Kukuha ko ng kakarambot, pudpud ko rin ganyan. Yun, bago isusuot sa paa. Ganun lang kadali, mga Oragon. Ganun lang kadali. Tapos, ganun din sa kabila ang gagawin. Kuhanin ng medyas. Ganun din ang paraan na inyong gagawin para medyo maiwasan ang masamang amoy sa paa. Lalo na yung mga nagtatrabaho dyan sa construction. Naku po, naranasan ko yan dati. Katapos ng trabaho sa hapon, babahuan ng paa sa barracks. So, ganito lang ha. I-wrap nyo ganyan. Pwede nyo rin lagyan yung mga singit-singit ng daliri nyo para mas protected. And then, kuha ng tawas, pulputin sa medyas, gano'n. So, after that, isuot na rin. Iyon. So, tapos na. So, ganun lang ang ginagawa ni Oragon. Kuwan lang, tawas powder and food powder. Pinagsasabay ko. Dalawang klase siya. Tsaka, wala siyang amoy. Maximum 3 days sinusuot ko yung medyas ko. Minsan, 4 days, inaabot ng 4 days. Wala siyang amoy. Dati nung sa construction ako nagtatrabaho ko, kabaho. Hindi kaya yung amoy, pabahuan. Tapos madami pang surot sa barracks, tulugan. Sarap kumamot. So ayun na lang ha, yun lang pala. Nabuyoy-buyoy na. Ito lang yan oh. Ito lang po mga Oragon. So, baka naman. So, bago mag-umpisa ng trabaho sa umaga, ganun ginagawa ko. Araw-araw yun. Parang nakasanayan ko na. Pag di ako nakapaglagay, parang kulang yung sa buong maghapon ko eh. Nasanay na ako eh. Ramdam ko pag wala akong nailagay sa medyas ko. Hindi ko feel ko na parang kulang eh. Kaya, araw-araw na to eh. Kahit basta magsuot ng sapatos, matik na, mayroong ganito. Kaya, ayun. 3 to 4 days, sinusuot ko yung medyas ko, walang amoy. Papalitan ko na lang after 3 days, 4 days, palit na naman. Yun lang. Tipid na sa sabon, tipid pa sa paglalawa. Okay, so, ayun na nga. Hanggang dito na lang. Konting kaalaman lang na ginagamit nung ni Oragon na pampawala ng amoy ng paa. Dati kasi tagal na eh. Tagal na yon. Since 1994, 98 yata. Basta ganun. Trabaho kong construction. Lahat kami halos
Ang babaho ng paa pag hinubad na pagdating sa barracks. Nakakasuka ang amoy. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Yun lang po naman ay katotohanan po yun. Halos lahat sa construction medyo masasama ang amoy. Maghapon nakabilad sa araw, tapos pinapawisan yung paa, pagtanggal ng sapatos, medyas, ayun, medyo iba yung amoy. Medyo nakakarimarim na amoy. So yun lang naisipan ko. Tawas dati, tawas lang eh. Okay na naman yung tawas eh. Pero nag-add ako ng food powder. Minsan kasi yung food powder hindi masyadong ano, kaya may maganda, mayroon pang tawas. Saka yung tawas pamlagay din sa kiligili eh. Pwede rin yung may mga masamang amoy sa underarm, yun pwede. Nakakatanggal ng anghit. So yun lang mga Uragon, maraming salamat sa inyong panunood. Sana may natutunan kayo, yung mga medyo may amoy ang paa, sana natutunan nyo kahit papano, kahit konting ano, kahit maliit na bagay, medyo gawin nyo. Magkano lang yung food powder, yung tawas? 5 piso, 10 piso yata yun, isang gano'n. Oy pare, good morning, I'm vlogging pare, see to my vlog. My colleague Mr. Abdullah from India. Okay? So, yun na lang mga Uragon. So, maraming salamat. Thank you for watching. And then, kung mapanood mo ito at hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel, Bicol Express the Uragon. So, after that, and then you can press the notification bell para ma-notify kayo sa mga video na aking i-upload kung mayroon man. Siguro kasi nagpa-practice ako mag-vlog kasi wala namang masama eh. Try lang kasi medyo mahihain pa si Nonoy magharap-harap sa camera. Pero testing lang, wala namang masama, diba? Oh! So, hanggang dito na lang at magtatrabaho na ako, lalabas na naman. Baka sa susunod, ang ipapakita ko sa inyo ay ang line of work ni Uragon, kung paano ba yun ang magiging content natin. Umpisa sa umpisa hanggang sa katapusan, until the end. Okay, bye-bye, see you next vlog. Na lang. So, salamat, bye-bye.